guys, nandito na kami ngayon sa NAIA Terminal 3. 9 o'clock pa yung boarding time namin. So, waiting pa kami kasi 8 o'clock pa lang. Ayun. See you, Siargao, in a bit. Airport. Wala Siargao. Ano kami sa Siargao. Tara. Reception. Morning. So, dito yung room namin. Pasok mo. Yung CR. Saan yung switch? Ayan, may malaking salamin. Tapos, ito yung CR niya. Nakikita pala sa labas. Yung ano. Yan o. Pag naliligo ka, makikita mo. Pala yun. Pero sa loob, di mo. Salamin siya. Oo. Sa labas, salamin siya. CR. Ganito nga ng CR eh. Mayroong libre. Breathing. Uy, may ano. Pwede. Ayan, may kettle. May gas. Pwede tayo. May kape sa umaga. So, nakadating kami dito na 11:48. 1 PM pa dapat yung check-in namin pero pinayagan na kami mag-check-in. Punta kami ngayon sa Kermit restaurant para kumain ng lunch kasi it's already 12:35. Dahil may payong kami, hindi kami maiinitan. Buksan mo ang init. Ang init dito ngayon sa Siargao. Sobrang tirik na tirik yung araw. Ingat ko sa kayo. Ayun ko sa sabi. So yan, punta muna kami doon. Dito na kami sa Kermit restaurant. Tara. Ulo. Sakit yung ulo. Eh, kasi hindi mo binuksan yung payong eh. Ang init eh. Sabi ko buksan mo yung payong. Hindi uso dito ng sana. Yung Gwapitos. Punta tayo dyan mamaya. Tingin tayo ng mga t-shirts nila. Ah, ito. Kermit. For in-house guest only. So, dapat dito ka nag-i-stay. Tama, oo. In-house nga eh, sabi. Tigas din ang pangamoy, no? Ang masarap daw dyan, Kermit pizza. Saan? Kita mo sa pizza nila. Kermit pizza. Okay. Ito. Sige din na. Kermit pizza. Natin yung linggo. Init. Init. Pizza. Kasi kita mo yung mga po yun. Harap na.
Ito parang maganda to. Ay, hindi bagay sa akin. Ito, bet ko to. Hindi mo bagay sa kanya. Hindi ko alam. Sukatin mo. Ay, ang cute. Gusto ko. Black girl. Brown na lang. Alam ka. Ha? Ano mas maganda? Black or brown? Sukatin mo. Yung manda naman yung sticker nito. 100 pesos. Gusto mo yung sticker? Hika niya. Ay, bakit? Parang wala eh. Parang ito yung sticker nila. Madalaki oh. So, ito na bibilihin ko. Yan, 900 pesos. Bili mo na talaga nila. Yes. Yan, bili na ako ng sombrero. Mamaya sa ibang Budol. Nabudol sa Siargao. Nabudol sa Siargao. Unang araw nakabili agad ng cup. Kasi naman eh. Bakit? Ay, hot pala. Bakit hot? Wala pa rin pala yung parang ano sa beach. Bagong gawa daw yan. Kasi nasira yan last time din sa Baguio. Dito kami sa Cloud9 ngayon. So, ito na itsura ng Cloud9. Sa Sunday na lang kami mag-surf kasi medyo mababa yung alon. Low tide. Low tide ngayon. So, baka sa Sunday daw maganda yung mas maganda yung alon. Nandun kami kanina sa taas. Yan, low tide siya ngayon. Ako talaga tayo. Ilbang na balik ka. Sungak ako naman. Shaka Cafe. Ay, sorry. Step back into the world of premium and hear what you want, when you want. So mag-island hopping kami ngayon. Kumuha kami ng tour namin. Si Kuya Noy. Punta kami sa Naked Island, sa Daku tsaka sa Guyam. Tingin ka naman, Gil. Naantay lang muna namin sila dito. Pick upin na kami dito sa nagstay namin. Ay! Dito tayo. Uy, doon pwede maligo, Gil. Wait, dito tayo. Naked Island kasi wala siyang pool. Kaya siya tinawag na Naked Island. As in there, sand lang. Swimming na muna para malubos kasi 40 minutes lang tayo dito. Tayo. Ang programang ito ay rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
at Daku Island. Naiinitan yung kasama kong isa. Oh, ayan eh. Wow, ikaw Init na init. Ako hindi. Nagpapasunog na ako. Sobrang init dito. At sobrang puti ng sun. Tingnan nyo. Pakita natin yung sun. Ang puti, diba? At pino. Okay, let's go. Balik na kami doon. Kami mag-swimming kasi sobrang init. Pupunta kayo mamaya sa Guyam. See you guys. Bye-bye. Siargao! Kain tayo. Catangnan. Going to Catangnan. Dahil mong nalalaman. Catangnan tapos after doon sa ano tayo? Harana, dinner sa Harana. Or Catangnan barbecue. Masarap daw barbecue sa Catangnan. Okay. Tayo mag-eat. Uy, may tatalon eh. Katangnan pala, may tangnan ako. Catangnan. Ay, katangnan. Got some guests, eh? Sianggang. May pork belly. Nahalo na. Isa siya. Dito ko binibigyan mo. May aso dito. Ang agang alak. Oo, gagawin ka alay.